Ayan, so mag-unbox po tayo ng napakagandang garment steamer na made in the Philippines. Ito po ay ang Dowell. So ito yung pinagpalit ko sa kaldero sa SM. Lagpas na yung lagpas na yung 30-day warranty ko sa kanila. Pero mabait yung customer service ng SM ngayon, in fairness ha. So ito na po yung garment steamer. Ayan. Yan siya. Kasama si Tyler! Oh no! Yay! Is 4,999.75. Wow! Kaya yan nakakadaya kasi, di ba, 9,999 something, yun. Pero 20% off siya. Hanggang January lang yun. Hanggang January 31st. So, yun. Ito na lang yung pinili ko kasi nun ko pa siya gustong bilhin. Garment steamer kasi para, pag mag-plancha ka, hindi ka na kailangan gawa ng ganun. Yung ibang mga damit kasi, kailangan bagay ng mga barong, kailangan talagang i-steam siya. So, ito yung mga mittens. And this one, ito yung pinaka-steam. Tapos, yung brush head. Ayan, kita. So, ito yung pinaka-body. Hindi na naman nasasahin kanina ni Manong, kaya medyo alam ko na dahil dito yung lagay ng tubig. So, bubog lang siyang ganon. And then, ito yung pinaka-lagay ng water. Tapos, may indicator dyan kung ilang tubig yung pinaka-minimum ito. Walang max, no? Pero, siguro hanggang dito siya. So, anyways, ito yung steamer body machine. Ayan, tita. Ayan, tita. Ayan, tita. Yan. And then, itaas natin yung kanyang pinakatubo. Yan. Okay. Tapos, yung hanger. Yun. Yan. Make sure lang na naklip siyang ganyan. Tapos, ano ba yun? Kailangan mo siya talagang i-secure. Ganon. Okay na ba yun? Basahin yung instruction bago mag-video, di ba? Dapat yun. Mamaya, i-demo natin sa damit nang hindi tayo naggugulungan. Kabit mo na. Anong kakabit ko? Ito. Yan. So, yun na po. I-figure out na po namin. Isabit mo po, bes. Ito. Ayan po, oh. Oh. My goodness! Oh my goodness! Oh Kasi my hindi ko naman to goodness! alam. Ayan siya. Ayan na siya. Yan na po ang aming steamer. Demo. Okay. So yan, lagay ko na yung water. Tapos i-plug na natin siya. Kaso ito yung ano niya eh. 3-prong. Tanggalin mo na lang yung 3-prong. Yan, so let's put this to the test. Level 2 siguro. Then, yan. See? In 45 seconds yata. Oh. Go. Effective naman, oh. So, ayan po yung isa sa mga sample. Ralph Lauren. Hindi mo na kailangan banggitin ng brand. Oh, so sorry. Yeah. Medyo Kasi- umiinit na siya ha, kaya kailangan talaga may... Kailangan may gloves ka nga May daw. gloves ka talaga. Kasi ano. Oh, diba? Oh, Oh, diba? hassle-free. Shala, Ganyan ka shala. lang. Char-char ka lang, oh. Oh, Shala. ganda siya. Kasi pag ganito, may nahirapan ako Oo, mag-plancha nahihirap dito. na. Kahit ako eh. Bad trip ako dyan. Pamamahalin kasing tela to eh. Hindi naman. Ay, Tama sorry. naman. Sorry. Talagang iba lang yung tela niya. Kasi Aha. Ano eh. Gusot mayaman daw, diba? Yan. Okay. So, natestan natin to mga kaibigan. Mukhang okay naman siya. Patayin natin dahil